Mukbang po tayo. Meron tayong rice, tsaka tuyo, tapos kamatis, tapos pritong itlog, tapos pansit canton. Ayan. Craving po tayo. Ayan, craving po tayo ha. Ayan. Ayan. Kain po tayo guys. Paano yan? Ayan. Kain tayo. Ayan. At may kamatis tayo. Tuyong tuyo. Ewan ko kung klaseng tuyo to. That's it. Maalat. Itlog. Maalat siya. Sobrang maalat. Late na kasi ako nagising. Maalat yung isda. Puno kamakol. Sarap siya guys. Pansit canton. Kinamay ko na. Ito pansit canton siya. Ito, breakfast tsaka lunch ko na to. Sarap ng kamatis guys. Para bang pinalaman muna siya. Dahil lang guys, kuha tayong tubig.